Hello guys, so today I bought my first toner kasi ngayon pa lang ako gusto mag-try na gumamit nito dahil sa kapapanood natin ng K-drama. Gusto natin magkaroon ng glass skin. Charot. So, ang napili ko na toner, etong Nivea Extra White Pore Minimizing Toner. Nabili ko to sa Watsons for 189 pesos. Actually, mura lang siya compare dun sa ibang mga toner na nandun. Kasi napili ko kasi may ano siya, pore minimizing toner. Kasi yung pores ko dito, noticeable siya, kaya ito yung napili ko. Sabi din kasi dito, clears impurities and other makeup residue for clean and bright smooth skin. Ciao. Try natin to. Tingnan natin if hiyang ba tayo sa Nivea. Basahin natin yung nakasulat sa likod. Sabi dito, harsh makeup removers may contain acidic ingredients that cause the skin to become thinner, making it more prone to dullness and enlarged pores. Nivea Extra White Repair Pore Minimiser Toner clears impurities and 10 makeup residues to minimize appearance of acne, large pores, and dark spots without containing skin-thinning ingredients. Yung benefits ang benefits daw nito, 10 times better whitening effect. So, sana nga, mas maputi yung mukha natin. There's dull and damaged skin. Wala daw itong AHA or BHA which can cause skin redness or irritation. Sabi dito, visibly radiant and water-like skin with refined pores in 7 days. So, tignan natin if effective ba tong Nivea Extra White Pore Minimizing Toner. Mabango siya. Test natin sa skin. Parang watery lang po siya. Bango po siya. Test natin ito mamayang gabi sa bahay pag uwi natin. After natin mag-cleanse sa mukha, test natin itong toner kung maganda ba siya. Yan. So guys, tapos na po ako mag-cleansing oil. Tapos na din po ako yung facial foam. So, gagamitin ko na po for the first time itong Nivea Pore Minimizing Toner. Sabi dito, after 7 days, ma-refine na yung pores natin. Kasi malalaki yung pores ko dito. Hindi lang halata sa corner. Dito. So, gamitin natin to if maganda yung resulta. So, ito na yung gamitin ko. First, kuha tayo ng cotton pad. And then, naglalagay natin sa mukha. Mabango siya. Sorry guys, hindi ako marunong. Magka-glass skin kaya tayo. Hindi masyadong madiin. Parang ayan. Tapos sa leeg. So, abangan natin after 7 days if maganda ba yung resulta niya. Watching. Bye!